Itong nakikita natin 'to, dito sa taas, ito yung tinatawag nilang ribbon. A ano ba 'tong ribbon na 'to? Ang ribbon is consists of, several toolbars 'no, several toolbars, tools, controls, and at mga ibang properties, okey. Para itong parang isang dashboard ng isang sasakyan. Kaya merong mga controls dito or mga commands na pwede natin magamit sa pagdo-drawing natin. Similar din ito kung gumagamit ka ng, Microsoft Office, suite, like, Office, Word, Excel, PowerPoint. So meron si Microsoft Office na mga ganito. So si Autodesk inadapt niya yung gano'ng functionality. So gumawa rin siya ng parang ribbon. So, anong meron dito sa ribbon? Sa ribbon, dito sa bandang itaas, itong bandang itaas, ito yung tab na tinatawag. So, sa tab, sa ito yung isang tab, home, insert, annotate, parametric, view, and so forth and so on. Balikan natin si home tab. So, si home tab, dito naman sa baba niya, so kumbaga isang tab 'to, isang tab. So, kada isang tab meron siyang several panels, okay? Several panels. So, si home tab meron siyang draw panel, meron siyang modify panel, annotation, layers, and so forth and so on. Saglit, meron pala ako nakalimutan itong contextual ribbon tabs. So, ito yung usual na ribbon tab. Pero pag meron tayong ginamit sa AutoCAD or meron tayong ginawang text, no? Mga text or mga hatch, may iba pang lalabas na contextual ribbon tabs na sa bandang kaliwa o kanan dito sa upper right hand corner ng ribbon. Okay, yun ang mga tinatawag na ribbon tabs. As we go along to our lesson, our workshop, makikita natin itong mga contextual ribbon tabs. Balikan natin itong panels. Ano ba itong mga panels na to? Kagaya nito, itong sa draw panel. Dito sa draw panel, meron pang tinatawag na slide out panel. Pag nakita natin itong drop down arrow na to, pag kinlik natin ito, okay, ang tawag dyan yung panel expander icon. I-click natin itong panel expander icon. Ayan. So, na-click natin ito at meron pang lumabas na mga ibang commands dito. Kung gusto naman natin itong hindi muna babalik to sa itaas, pwede nating i-click itong pin. Ayan siya. Ang tawag doon yung panel expanded and pin. So, inilabas ko yung cursor ko. So, nandito sa drawing area siya. Kaya, nandiyan pa rin siya kasi nakapin. Pero kung ayaw natin nakapin yan, pwede nating i-click to. I-ampin na natin. Ayan. So, bumalik na yung cursor natin dito sa baba at bumalik na rin yung mga additional commands sa ilalim nitong draw panel. Aside from that, meron tayong makikita mga maliit na buton dyan, kagaya dito sa properties, no? Ang tawag doon is dialog box launcher. Okay? Ito yan, yung dialog box launcher, itong maliit na to. Dito sa properties panel, okay, makikita natin itong properties dialog yan. Try natin i-click ito. Okay, pag-click natin, ito na ngayon yung properties palette. Pwede rin naman tawagan itong properties palette using the keyboard shortcut Control 1. Let's say na i-close ko to. Ayan siya. Pwede ko ring i-type or pwede ko ring i-press sa keyboard yung Control 1. So, lilitaw din yan. Babalikan natin to. Maraming gamit itong properties na to as we go along to our workshop. Okay? I-close ko lang to. And then, sa command line. Ano tong command line na to? Itong command line na to, ito yung nakikita natin dito sa baba na yan. Ito si command line. Anong meron dito sa command line? Dito sa command line, pwede tayong mag-type ng mga commands dito. Pwede tayong mag-type ng mga commands. Pwede nating i-type yung
let's say yung buong command na line, and then pag tinype natin ng command line, pwede natin i-press ang enter to execute. Babalikan natin yan. Tapos mayroong mga command alias dyan. Kagayang ng line, ang command alias niya is L. Tapos press natin ang enter to execute the command. And then meron diyang autocomplete. So nag-type tayo ng L, nagpapakita ngayon si AutoCAD ng mga suggestion ng mga letter L ng mga command. Yan ang tinatawag na autocomplete. And then pwede tayong pumili dito at press natin yung, let's say, itong kanina yung line, LI, ayan siya. So, click lang natin dito. So, parang ganun yan yung autocomplete. So, click lang muna ako sa press ko lang escape to deselect. Babalikan natin yan. And then, itong command line na yan, pwede rin itong display on or display off. Okay? Pwede nating i-type ang control 9. Try natin ang control 9. And then, ang sinasabi dito, do you want to close the command line window? And then, sasabihin natin yes. So, nawala siya. So, kung babalik natin yan, press natin ang control 9 uli. Ayan. So, bumalik siya. Kung hindi naman nating alam tong control 9 na yan, dito sa ribbon, makikita yan dito. Click ang view, and then, yung command line. Ito yung command line. So, press lang natin yon. And then sabi dito, display off. Do you want to close the command line window? And then I would say yes. Then let us turn it on the view tab, and then via the command line button. There you are. So nandun na uli yung command line natin. How do we execute a command? Okay. Ang pag-execute ng command is pwede tayo dito sa ribbon. Dito sa ribbon, kapag naka-dynamic input on tayo, ito yung dynamic input. Ang keyboard shortcut niyan is F12. Sa ngayon, naka-on siya. I-try ngayon natin mag-click ng line tool. Ito yung line tool. Try natin i-click ta. Ayan. So, nag-click ako. Sabi ko dito sa instruction ko, follow the prompts. So, ito yung mga prompts. Pag nagsisimula tayo sa AutoCAD, kailangan nating magbasa dito sa command line kung ano yung inuutos sa atin ni AutoCAD. So, ang inuutos sa atin ni AutoCAD, sabi dito, specify first point. Ito yung sinasabi kong follow the prompts. So, ito yung isang prompt. Tapos, pansinin natin itong cursor natin. Merong nakasulat dito sa lower right hand side ni cursor. So, yan ang tinatawag na dynamic input. Yung input natin, nakikita natin dyan sa lower right hand side niya. And then, wala naman tayong specific coordinates na kailangan dyan. So, pwede tayong mag-click anywhere lang. So, click, and then I click. And then, ang sabi ko dito, options to end up the command. How do we end up the command? So, one is to press enter or space bar. I-try natin yung pwedeng i-press ang enter or space bar, or pwedeng a click or right click. No? Depende yan kung ano yung kailangan ni AutoCAD. Sa ngayon, ang kailangan niya is press enter or spacebar or right click. Let's say try natin right click. So right click, select lang natin enter. Let's say try naman natin yan via the ribbon, itong line, pero i-turn off natin yung dynamic input. So pag turn off nito, i-click ko lang to. So magiging gray yan. Click lang natin ulit itong line command. So wala na tayong nakikita ngayon ng yung prompt dito sa lower right hand side ni cursor. So pwede na tayong mag-click ngayon. So click and then click. I-try ko naman ngayon space bar lang. Ayan siya. So ganun na end up yung command natin ng line. And then next, dito sa command line,
Paano naman nag-uumpisa naman ng command via the command line? So, naka-off yung dynamic input natin, and then, on the command line, type natin yung line command. Type natin yung line lang. Line, and then I press enter. And then, follow the prompts. So, click, and then I click. Pwede kong, ang sabi ko kanina, pwedeng press ang enter or space bar to end up the command. Try naman natin, press ko lang enter. So, ayan siya. So, pili lang tayo dito. It's either enter or space bar. Depende kung kailangan nyo na lang click lang ang susunod or right click then select enter or cancel.